Hi everyone, this is Divine. Welcome back to my channel. This is Divine Sarty Vlog. Ngayon guys, mag-unboxing ako ng aking package sa bibili ko online. So samahan nyo ako guys mag-unbox at hulaan nyo kung ano ito. And let's go! Madami. Ayun, ito ang aking in-order online. Ayun. At ito ang laman ng aking package. So ito guys, tawag dito, overall siya or jumper, pero short siya. Yan, pang summer. Yun, dati siyang ano guys, tawag dito, $40 something. So ngayon na lang nasa 50% off siya, mga 20 something na lang nabayaran ko. Ayun. Tapos ito guys, sa Gap ko siya binili. Ito naman, yellow. Maganda siya. Ang sarap ng tela. Oh, malambot siya. Pang summer din. So, dati siyang $60 dollars. Naging kulang-kulang na lang $20 yung binayaran ko. So, mga 40% off. Ganun. Or 6. Yeah, mga ganyan. 50. So, ito naman, checkered siya. Black and white. Maganda siya, guys. Oh, sleeveless din. Yan, spaghetti strap. Pareho sila spaghetti strap. Ayun. So, sa Gap din, pareho sila $65 dati. Naging 21 na lang binayaran ko. 21 mahigit sa 21 na. So, 40% off. Ito naman, blue. Yeah, maiksi lang to siya. Spaghetti strap din. So, yan, 40% off. Dati siyang 50. So, ano na lang ata nabayaran ko nito. Mga kulang-kulang $20 na lang din. Ayun lang. Ayan, at yun, samahan niyo ako at isukat ko siya guys, okay?